Hello guys! Welcome back to my YouTube channel. Ako po sa Andrew RC. Today po, andito po tayo ngayon sa Pangasinan at lilibutin po natin ang isa sa pinakamagandang park dito po sa Orbis Tondo, municipality po ng Orbis Tondo. Ito po ay tinatawag na People Parks. Alika tara guys, exploring po natin ang kagandahan ng park na ito. Let's go watch this guys!